Ano ba? Kita tulo, lima nyo ka. No. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? I am the one, the way your son don't need a weed every day. Balik daw, dugay o pagali. Pagay kong bato. Sige, tayo sa tadya. Ikaw, narap. Rapra po na sa'yo. Dol ka ba sa'yo? Kita na? Oh, kita ka Istran. Balik mo ko. Dol, tadabit ka. Dol ka ba sa'yo? Saktuan. Sige, likas araw. No. 何？お前はもう死んでいる。Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was just